magandang hapon. Oras almost 5 o'clock, 4:59 yung spot natin. Spot natin is Sharjah Aquarium. Ito yung setup natin, rig and ready, yung telescopic rod, tapos Banford 1000. Tapos nag-experiment tayo na may nakita akong line sa Amazon, 4 pounds, pang trout fishing to. Diniretso ko na, wala nang leader line, isahan na lang. So na-try ko na to last time, dami ko nahuling matambakan, pero hindi na video kasi naiwan yung GoPro. Ngayon mag fishing tayo. Ito na, oops. Try tayo mag-fishing. Dito tayo. Ano tayo? Soft lure tayo. Soft lure. So first cast sa soft lure. Kanina mahangin pero parang nawala. So good sign. Tignan natin yung wala na ko nakitang tambaka, pero may mga malaki yun sumunod eh. May malaki na sumunod, parang nuray pa yun. Tuka lang. Ayun, ganda, makarel yata ito. Yun, fish on. Fish on na makarel, yan. Oops, malaki. May fish on. Ito tayo ng plastic. Right. Okay. Okay, matataba na nila. Tayo plastic. Taba na makaril. Ano plastic? Makarels. Ano ito yung sabitan? Ito lang, ito sa baba.
maramdaman mo yung technique pag ano ka. Yan. Isus, tanggal. Yan na. Yan na. Uy. Yun. Ito yun, taba. Ang taba ng matambaka. Nilunok eh. Okay. Pinakawalan. Pinakawalan. Yun. Malaki na to. Bahay nila. Yan o. Hihihihi. Hanggang siya nahulog. Oops. Yan o. Yun. Kumagat. Ay, napadas. Tanggal. Putol siguro yung bibig. Yun. Nihila. Hindi niya kinakain. Thrilling. Thrilling. Ayun. Sure natin na hindi siya matanggal. Ay, laki oh. Laki. Ito na natambakan ako.
ako mapagat, malalaki kasi. Basta dito. Ano yan? Halon. Ay. Yun. Konti-konti. Pagpang malaglag. Uy, malaglag.